Partner! Oy! Eto na! Nagpaparamdam na naman! Tama! Ang ating Mahiwagang Burnay! Labinlimang taon nang nagtatrabaho bilang karpintero si Mang Eddie sa kumpanya ni Mr. Chu. At matapos ang matagal na panahon na paninilbihan, ay naisipan na ni Mang Eddie na magretiro. Boss, gusto ko na po sanang magpaalam. Nais ko na hong magpahinga sa pagkakarpintero para makasama ko na ng matagal ang aking may bahay at mga anak. Maraming salamat po sa 15 taon na pagkukup ninyo sa akin sa kumpanyang ito, ang sabi ni Mang Eddie. Naku Mang Eddie, nakakalungkot naman at magpapaalam ka na pala. Ano namang gagawin mo niyan pag nagretiro ka na? Tanong ni Mr. Chu. Gusto lang ho sana naming magtayo na lang na maliit na tindahan sa lugar namin para meron akong mapagkaabalahan kahit paano. May mga naipon na rin naman ako na pwede kong palaguin. Sagot ni Mang Eddie. Ganun ba Mang Eddie? O edi ikaw ang bahala. Kung buo na ang desisyon mo, ay hindi na kita pipigilan pa. Pero may gusto sana akong hilingin sa'yo bago ka umalis. Maaari pa ba kitang isalang para sa isa pang proyekto? Sayang yun, patulan mo na, racket din. Tama. May ipapatayo akong isang bahay at gusto ko sana ikaw ang gumawa nito. Mapagbibigyan mo ba ako, Mang Eddie? At sumagot si Mang Eddie. Ay, wala akong problema, boss. Maaasahan niyo po ako. Matapos magawa ang plano, ay sinimulan na ni Mang Eddie ang pagtayo ng bahay. Subalit dahil sa huling proyekto na ito ni Mang Eddie, ay hindi na masyadong pinagbuti ang pagbuo sa gusali. Hindi na niya nagugol na maraming panahon para dito. Mahinang klase pa ng mga materyales ang ginamit niya. Wala siyang balak na gawing magarbo ang buong proyekto. Mga simpleng sala set at cabinet ang nilikha niya para dito. Minadali ni Mang Eddie ang kanyang huling proyekto. At nang matapos niya ito, ay agad naman siyang pinatawag ni Mr. Chu. Mang Eddie, bilib talaga ako sa galing mo. Biruin mo at ilang buwan lang ay natapos mo agad ang bahay na ipinagawa ko sa'yo. Dahil dito, ay ibibigay ko na sa'yo ang bonus mo sa iyong pagre-retiro. May bonus. Tama! Pa! Kinuha ni Mr. Chu ang isang susi mula sa bulsa at iniabot ito kay Mang Eddie. Tanggapin mo ito, Mang Eddie. Yan ang susi ng bahay na huli mong itinayo. Regalo ko sa iyo yan para sa mahabang panahon ng mahusay na pagsiservisyo. Pagpalain ka nawa sa iyong pagre-retiro. Wala, lagot ka. Yan ayun kasi. Na nga, diba? Yan kasi. Kaya sa halip na matuwa, ay laking panghihinayang ni Mang Eddie sa kanyang natanggap. Alam niya na hindi dekalidad ang bahay na ginawa niya. Napakamot na lang siya ng ulo at sinabi sa sarili, kung alam ko lang na para sa akin ang bahay nito, edi sana ay pinagbuti ko ang pagtatayo nito. Ang naranasan ni Mang Eddie ay maaaring naranasan na din ng marami sa atin. Dahil sa buhay na ito, tayo mismo ang karpintero ng sarili nating kapalaran. Tayo ang gumagawa ng ating magandang pangalan at tayo rin ang lumilikha ng sarili nating kapalpakan. Correct. Araw-araw itinatayo natin ang bawat haligi ng ating buhay. At tayo lang ang nakakaalam kung ito ba'y matibay
o kayang-kayang itumba ng anay. Kaya maging matalino sa pagpili para hindi magsisi sa bandang huli. Correct. Nga ngayon si Mang Eddie. Tawag dyan, nga. Kasi kain bubog, subo, kamao. Ganon ka nga. Pero totoo, no? Very realistic, no? Kasi Very realistic na simple lang kung anong itinanim siyang aanihin. Totoo, diba? yung angulo yun, maganda rin yun. Diba? Kung ano itinanim mo, kung ano lang ibinigay mo, yun lang din yung makukuha mo. Diba? Parang halimbawa, parehas tayo na magsasaka, partner. Tatamad ako magsakang, sinaka ko lang, mga konti lang kasi tatamad ako, mas gusto kong humiga, magduyan-duyan sa may bukid. Samantalang ikaw, nagpa-araw. Diba? Nagpa-araw, nagpainit, nagpalaki ng pores. Binaskil. Diba, ninamnam mo yung bawat tanim mo, kinakausap correct, mo, ganyan. Yan, diba? Lalaki ka na maayos. Tapos kasunod na tanim mo, ito kailangan na mamunga ka ng maayos. Talaga nag-effort, diba? So pagdating ng anihan, expectin mo ba na yung tanim ko madami at maganda? Malamang hindi. Correct. Kasi ang i-expect natin, dahil si Chopper, kunyari, yung talagang nagsaka, kumausap ng mga mais, kinausap yung mga palay, di mas bongga yung kanyang ani. Diba? Kasi, yun yung itinanim niya di yun din ang aanihin niya. Correct. At saka yung pagtitake for granted sa mga bagay-bagay. Kasi inisip niya, paalis na naman ako sa kumpanyang to Wala na akong mapapala dito. Inutusan pa. Minsan naisipin ba natin, paalis na nga ako. Inutusan pa akong gumawa ng panibagong proyekto. Diba? Hindi mo alam ang tunay na intensyon ng isang tao kung maganda ba o mabuti. Pero mabuti na, on your part, do it with all your heart. Correct. Kasi pag ginawa mo ang isang bagay na may kasamang puso, makikita ng ibang tao yun. Tama. At malay mo, di ba, yung palang kagaya niyan, perfect example, yung bagay na ginawa mo na may puso. Yes, Chopper. Yung pala yung magiging reward mo. Tama. Kanina pa tayo nasasakit. Pakila nga dila mo. Ang katikasin nilamunan Piling ko na susino ka kanina pa Pero totoo yan. Lang You do everything with love. Correct. Whether or not meron po itong kapalit. Kasi mga kabisyo, if you do things with love, if you do your work with love, if nagtitinda ka with love, if you study with love. Correct. Napakadali pong gawin ito. Tsaka pag mas nagagawa mo siya ng maayos at mas maganda kasi mahal mo Correct. Tingnan mo si Mang Eddie. Hindi niya na mahal yung ginagawa niya. Paretiro na ako. Yoko na. Binigyan pa ako ng isang proyekto. Siyempre, hindi naman ako para tamad na tamad ka nang gawin yun. Ano nangyari? Diba? Yun ang resulta ng katamaran mo. Tama. Pangit na bahay ang mapapasayo. Correct. Pero kung ginawa mo ng maayos, ginawa mo ng may puso, diba? Mas madali ito, mas maganda at mas masaya. Di ba? Ganun lang yun mga kaibigan. Do what you love and love what you do. Tama. At lahat magiging fruitful para sa'yo. Correct. Hello kay Alex ng Alexander Crystals tuning in right now. Thank you. Happy listening, Alex. Salamat. Napakaganda ng kwento ng ating Mahiwagang Burnay. Ang kwento po ng Mahiwagang Burnay ay mababasa nyo po sa aming Facebook fan page. I-search nyo lang po, Tambalan! Alam mo, Pardo, yung Facebook nagbabawas ng ng inactive Facebook accounts. Ganon. Nabawasan kami ng 4,000 likes. Naloka ako. Bakit kasi kaya? Pag hindi active yung account, matalino yung Facebook. Alam mo, galing talaga in fairness talaga sa Facebook. Talagang pinagtsatsagaan na nila isa-isa or meron silang system na ginagamit na pag hindi active yung Facebook account mo, tatanggalin siya. Ang galing, no? Ang galing lang ng teknolohiya minsan hindi, yung mga kaibigan natin hindi alam yung behavior natin. Pero correct. ang Facebook alam niya ang behavior natin. Diba? Parang, at tulad ng nabanggit na namin before, magtataka ka kung bakit pag magbukas kami ng Facebook ni Chris Chopper, yung mga ads na nag-a-appear o yung mga advertisement na nag-a-appear sa Facebook ko ay iba sa nag-a-appear sa Facebook ni Chopper. Sa Facebook ko ang nag-a-appear hot single men. Puro abs. Alam na this. Puro mga pawisang tiyan. Correct. Alam na this. Kasi ang mga hilig kong buksan, yung mga may abs. Tumitingin ako ng exercise, ganyan. Yung mga ads yung kay Chris Chopper, pinakbet. Mga gulay. Mga recipes. Correct, diba? Kasi ang mga binubuksan yung mga sites yung puro pagkain. Diba? Ang galing ng FB. Alam ni Facebook ang social behavior mo. Correct. So alam niya ngayon kung sino yung mga inactive. Diba? Kapag inactive siya, walang rason para mag-stay siya mag-like siya sa account mo kasi hindi naman siya aktibo. Wala lang. Ang galing lang.
So para manatili mga likes natin, di active-active active-activean dapat. Post ka din. Like ka rin. Comment. Diba? Tsaka halimbawa talagang ang galing din, no? Bibilib ka talaga eh. Bilib. Hindi po yung mag-a-appear lagi sa timeline mo, sila yung mga taong kakalike mo lang recently. Pero yung mga kaibigan mo na hindi mo na nalalike, hindi na talaga sila mag-a-appear sa timeline mo. Correct. Galing, no? Alam nila, no? Tama. Alam ng Facebook. Amazing ang Facebook. Nakatutok sa atin ang powerhouse crew na sina Charlie, Eljen, Ruel J, Ray, and Mong, ang Pinoy Devils Clash of Clan. Yes, naman. Uy, bukas na po yung powerhouse. Ay, nga, tomorrow na, partner. Nood kayo 4:30 p.m. sa GMA 7. Mapanoorin natin ng ang Hello Kitty House ni Nicole. Nice naman. Salamat sa inyo. Thank you. Salamat sa pagtutok sa amin ngayong Tuesday na ito. Hanggang alas 12 tayo magkakabanding-bandingan dito sa Metro Manila and via live streaming www.loveradio.com.ph. Maraming salamat sa inyong lahat, mga kaibigan. Kita-kits! Mamaya, Robinson's Las Piñas, alas 3 ng hapon. Nandiyan kami ni Chris Shapiro to host the AMA event. Muli po, mga kaibigan, eto ang tambalan ng isang balasubas. At ng isang balahura. Ako po si Nicole Yala. At ako naman, si Cambio King Chris Shapiro. Na nagsasabing, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun!